natin. Okay. Pag top fan ka, mag-invite ka ng mga 500 a day. Yan, yan. Okay, top fan eh. Sharer at least 100 a day, di ba? Okay. So, sharer, Amazing Risa G. Villanueva. Good afternoon po, Doc Joey. Naka-tune in, nasa live at waiting sa radio. Yan. Okay, waiting ka na sa radio. Okay, sharer, Rowena, Amazing Rowena, Olabarrio Armildes. Hi, Doc Joey. Hello. Hi, hello. Yan, taga-Ginubatan po ito. Good afternoon po, Doc. Yan, Amazing Richelle Kiding. Yan, ang beauteous lady ni ng ating ni Flor Kiding. Yan, di ba? Okay. Top fan. Amazing Arlene Diamond. Amazing Diamond Arlene Pabilonia. Good afternoon po sa lahat. Magandang hapon naman sa iyo. Yes. Annalyn Dilatado Joyna Canasis. Sabi ni Amazing Shere Rowena Olabarrio Armildes. Amazing Richelle Kiding Mary Rose Nueva Ocpimia. Ang invite niya. Amazing Richelle. Invite niya Jory Ludovice. Lorenz, Amazing 4, Amazing Doc Joy Bitito, salamat. Amazing Ma'am Glop Oringo, invited by Amazing Flor Kiding. Amazing Maria Anthony Santos, magandang hapon sa iyo lahat. Ang top fan natin, invited Ralph J. Abigail Ardales, Lacer Logan, Ibarita, Lorilla, Brian, Adam, Nas, Anthony, Abilia. Yan, di ba? So yan po ay Flor Kiding, Amazing Flor, Amazing Richelle, iyang sa Amazing 4, iyang sa Amazing 4 si Amazing Richelle, mas lalong gumanda. Top fan, Amazing Diamond, Arlene Pabilonia, P. Ann Marniba, Edeline Miranda, Joan Monilla Nusilyado, Anjo Sico, Miles Dilatore, Annie Pabilonia Borbano, Cherry Toralba Pabilonia, Catherine Pabilonia, Ricky Pabilonia, Ricky. Yan, wow, di ba? Amazing Diamond Arlene, Gloria, Amazing Gold, Gloria Del Fiera. Yes, di ba? Ganang hapon mo sa Doc at sa lahat. Amazing Emerald, Joan Monilla Nosilyado. Yes, okay, tuloy-tuloy po tayo. Habang good afternoon to all, Amazing Risa G. Villanueva. Inviting po ng mga friends, Rowena Benitez, Beverly Lucentales, Bravo, Mark Jan Perez Bertumin, Jan Rick Binis Mirandilla. Yan. Okay. So yan po ang ating gagawin para masaya tayo habang nagpapaliwanag tayo doon sa ating pulmonya o pneumonia ay binabati na natin ng ating mga kababayan na nanonood po sa buong Pilipinas. Kahit po sa ibang bansa, pwede natin silang mabatiin. Ano po ba mga sintomas ng pulmonya? Pagkaroon ng lagnat, yan, di ba? Pagkukulay asol ng mga labi at kuko, yan, naging asol. Pag-ubo na may kasamang berde, dilaw o may halong dugo na plima, yan, yung plima yan, nagkakaroon na ng kulay. Pagdidiliryo dulot ng mataas na lagnat, lalo na sa mga matatanda. Sobrang pagpapawis. Pagkawala ng ganang kumain, di ba? Pagkawala ng sobrang ng lakas o sobrang pagkapagod. Mabilis at mababaw na paghinga. Mabilis na pagpintig ng pulso. Kakapusan ng paghinga, panginginig, matalas na pananakit na naramdaman sa dibdib, lalo na kapag umuubo o humihinga ng malalim. Yan. Okay. So, yan na po ang ating natin. Kaya po tuloy-tuloy po tayo. So, kailangan lang po natin ay pumunta na po tayo sa ang gawin po natin, pumunta lang po tayo sa Doc Joey Bitito page. Yan, like, follow, share, comment. Yan, di ba?
invite. Yan, invite kayo ng invite. Okay, so yan po magandang balita. Para tayo ay ganahan, di ba? Ganahan tayo magpa-premyo. Ngayon po, ang pa-premyo natin, dalawang tigo 100 at 30 pangkabuhayan showcase. Pero pag umabot po tayo ng 300 likes, ang share natin ay umabot ng 500. Pagkatapos ang ating pong views umabot ng 5,000 plus, dadagdagan ko po yan. Sige. Dadagdagan natin. Nasa 204 views pa lang tayo. Okay, sige. Sige, at sa ano pa lang tayo? Nasa 45 pa lang. 45 pa lang ang ating likes. Di ba? So, sige. Okay. Kapag ang inyong baga humina na ay nababawasan ang inyong antioxidants, nababawasan yung nagno-neutralize sa free radicals sa katawan na siyang tumutulong laban sa mga respiratory diseases na naging sanhi ng mga lung diseases. Yan, okay. Kaya palakasin po natin ang ating immune system, di ba? Okay, so ano pa? So, ito ay ilan sa mga kailangan ng iyong katawan upang manumbalik ang lakas ng iyong baga. Ayan. Ano po ba mga kailangan? So, ayan. Habang tayo ay babasahin ko ulit yung mga ating mga sharer, yung mga top fan natin. Importante kasi yung mga sharer and top fan. Kasi sila ang nagbibigay sa atin ng mas magandang response sa ating mga kababayan, di ba? Okay, so ano po ba? Yan. Okay. Mary Jane Centeno, wow, bongga pa premyo. Yes. Ano tayo? Bongga na tayo. Bongga na tayo parate. Di ba? Okay. Maria Elena Clave. Yan, ang dami. Marites, Luna, Rochelle, Joyce, Melanie, Milaine, Blaso, Line, Florian Sanchez, Caitlin, Sophia Brick, Sophia Gillian from Amazing Risa G. Villanueva. Yan, okay, very good. Okay. Mocabel Alcantara, Shaira, Jude, Roth, Junigel, Tarhata, John Perdigon, Cha, Daisy Butin, Angelica, Christine Dasalya from Mocabel, Amazing Mocabel Alcantara, Rochelle. Yan, very good, di ba? Amazing Shirley Aranja Baria, Maria Shirley Borse from Bakakay, gandang hapon po. Yes, okay. From Amazing Risa G. Villanueva, Luna, Chris, Dave Mones, Gerald, Edna, Sara Sarsa, Sara de Bimia, Kathleen, Catherine, Baloncio, Genor, Ria Macandong, Claire Makabihag, Shia Claire de Los Santos from Amazing Risa G. Villanueva. Yes, very good. Di ba? So yan po magandang balita. Okay, from pa-shoutout naman po, Tio Doc Joey from Mary Jane Centeno, Fernandez from Bagong Bayan, Calawag Street, Bagong Bayan, Camarines, Naga City. Yan. Okay, Risa G. Villanueva, Janet Ramos, Melissa Fortis Relioso, Janine Villabilen from Risa, Amazing Risa Villanueva. From Amisa Ruina Eder Nasin, Princess Queen Eder Nasin, Chinchin Nasin. Yan. Okay, from Ruina, Amazing Ruina, Olabario Armildes, Lia Olabario. Yes. From Elena Espion Borbano, pa-shoutout po Doc, sana manalo. Yan. From Ginubatan po yan. Good PM po watching from Sultan Kudarat, Mindanao. Yan. Amazing Ruina Eder Nasin. Mga taga Sultan Kudarat, kumusta po kayo dyan? Kumusta si mama mo? Okay. God bless. Sana tuloy-tuloy ang pagaling niya. Nanonood ang aking gwapong anak na si Apo na si
Amazing Pugi, Richard, Joe, and si Amazing Jana, ang ganda-ganda, Jana Rishin is watching. Yan. Ang aking mga apong mga gwapo at maganda. Yan, di ba? Okay, so yan po magandang balita natin. Don't ever go away because we are here to help you all the way. Di ba? We'll help you all the way. Di ba? So, ano na po ba ang para manumbalik ang ating lakas? Kailangan po natin mga antioxidants, mga berries na punong-puno ng antioxidants. Andyan po yan sa ating Mega A capsule, ang acai berry, blueberry, cranberry. At andyan din po yan sa ating Mega 1. Ayon sa American Cancer Society, ito ang nangunguna sa lista ng top sources ng sa antioxidants. So yan po, acai berry, blueberry at cranberry. Yan. Na yan po ay makakatulong sa atin para po ay ang ating katawan ay maging malusog. Dahil nga po saan? Dahil nga po sa itong sinasabi natin na di ba? Okay, nakuha na po natin dahil po sa dahil sa ito po ay punong-puno ng antioxidants. Kaya yung acai berry, ang cranberry and blueberry, andyan po yan sa Mega A capsule at saka andyan din po yan sa ating Mega 1. Okay. So, yan po ang magandang balita natin para malabanan natin ang pulmonya. Kasi po ang pulmonya o pneumonia ay nakakamatay po yan. Nakakamatay. Hindi po yan ordinaryo na akala ninyo ganun-ganun lang. Then, yun naman nagpapalakas sa ating immune system. Andyan naman po yung mga top mushrooms natin. Andyan naman po sa multi-5 capsule o sa ating Mega 1. Di ba? Ano naman po yan? Ang reishi mushroom, ayon sa pag-aral, nakakatulong ito sa taong kinakapos ang hininga. Lalo na po ang may pulmonya kayo. Nagre-reduce din ito ng chest pain at nakakatulong maiwasan ang cancer. It prevents free radicals, and free radicals ay nagko-cause ng cancer, Alzheimer's, Parkinson disease at yan din po ang isa sa dahilan din po ng paghina ng immune system at yan po ay rin po ng pulmonya. Okay. Nakakatulong din po ito makarelax ng ating utak, cardiovascular health. Ito ay responsible sa pag-supply ng oxygen nutrients sa ating katawan. Kasi pag may pulmonya ka, pwede tayo magkaroon din ng problema sa cardiovascular. Improves vision, di ba? Nakakatulong, lowers cholesterol, boosts immune system, improves heart health, treats flu, yan. Helps those with bladder infection, helps prevent UTI, repairs stress from oxidation. May cancer preventive properties, mayaman sa vitamins na kailangan ng ating katawan sa araw-araw na pakipagsapalaran natin, di ba? At mas marami pang benepisyo ang ating Amazing 4. Ang Amazing 4 na natin, Miracle C, Mega A, Multi 5, and Mega 1. Yan po binansagan natin, Amazing 4. All made from Florida, USA. All approved ng FDA. Kaya safe na safe po tayo. Wala kayong kaba-kaba. Walang madadamage na organ. Okay? Kung makita ninyo lamang sa ating YouTube testimonies, ang mga karamdaman na tulungan ng Amazing 4 ay masabi nyo talagang napaka-amazing ng dulot nito sa ating katawan. So, kaya ano pa ang ating hinihintay? Ano pa ang hinihintay natin, di ba? Okay ba yan, Amazing G Bayaban? Di ba? Amazing Jen Rose Di Castro, di ba? Ang daming invited niya. Sina John, Francis, Roth, Rizalyn, Charlene, Samantha, Sophia, Leah, Roy, Kisel, Rose, Abigail, Abby, Catherine, Dominic, Elaine, Fatima, Ibanez, Henry, Mark, Gian, Kate, Maria, and Noliboy. Yes, okay. Dan po and share. Amazing G Bayaban. Jen Rose Di Castro, dan share and mention, subscribe and follow na rin po. Okay.
Very good, Miss Jane Rose Di Castro, yung ating mga nakita na ninyo. At yung ating ay yung ating okay, si Miss Beautiful. Kumusta? Kumusta ang ating isda ngayon sa Cheryl Onis Pabornolial? Magandang hapon po, Doc. Oh, member na yan, 30 okay, Mocapul Alcantara, Rachel. Okay. Marilyn Danyas, Nora Valenzuela, Jun Danyas, Don Danyas, yan. Okay, okay. Yes, yes, yes. Marami ngayong tuna, no? Marami siguro daw. Oh, di ba? Marami pa akong tuna. 30%. Di ba? Yes, yes, yun yan. Marami pa, marami. Medyo mura ngayon, ano? Medyo mura-mura daw. Oo, kasi maraming ngayon. Maraming deliver. Maraming deliver, di ba? Okay, okay, okay. Sila. Yan, si Banji. Miss Banji. Yan, si Ate Banji. Yan. Oo, di ba? Yan ang natulungan natin sa Hubilyar. Di ba? Oo. Okay, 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 okay. Aha, aha, aha. So, yan po magandang balita natin, di ba? Kaya po ay wala tayong kailangan lang po natin ay tulungan ang ating mga kababayan na kung paano sila magkaroon ng magandang kalusugan. Kaya kailangan na natin uminom ng Amazing 4 sa mga may malulubang karamdaman at sa Migawan, yung mga ordinaryong karamdaman na may 21 very powerful ingredients. Yung sukli mo? 500 ba kayo? Oh, ilan mat? 350. Dalawang... Okay, okay, okay. Salamat, salamat. Sige. May binili pa palang berry soap. Yes, okay. So, ayos na, ayos na, ayos na. Di ba? Ayos, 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 ayos. Okay, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat sa araw bukas. Yeah, malapit na po kasi ang ang promo po hanggang 29 sa ating Amazing 4, pero po ang Amazing Trio hanggang 31. Okay, kasi po inaano natin yung produkto natin na galing Amerika. Tayo po ay medyo inaano na tayo ay kanilang ewan ko ba, binibitin. Di ba? Matagal ng bayad, kaya kayo masuswerte po kayo, makukuha kagad ninyo ang produkto. Kami po matagal ng bayad sa Amerika, pero ang delivery wala pa. Kaya nakakaano po yan, kuminsan malulungkot ka, pero wala kang magagawa tayo kasi Amerika lang naman pupunta tayo sa Amerika, di ba? Di ba? Di ba? Kaya po ay maswerte kayong andito, kayo po ay bibili na lang. Di ba? Bibili na lang. Iinom na lang. Tayo po kasi paano natin mapupuntan yan sa Amerika? Di ba? May pandemic. Alam nga naman, makipagsapalaran tayong pupunta doon. Di ba? Kaya po, ay tayo po ay uminom muna ng tubig. Sige po, pausukin natin. Pausukin po natin ang ating pagkipag-ugnayan sa atin, sa ating pong mga sumasali sa atin dito. Di ba? Okay, sa ating programang Kalusugan at Pangkabuhayan. Maya-maya po, magrarapol tayo. Sige, sige. Sige po, magrapol tayo maya-maya, di ba? Di ba? Okay. Risa G. Bilyodan, like, invited, and share. Very good.
Elena Ision Borbano, Daniel Bormano, Cheryl Yunis Nabornolial, Precious Jana Dokching Mitito, Lisa Perdiso, Nacion Mane Perdiso, Magasinag Manreal, Condis Paino, Bigkas Arlene, Napili Nimya, Marbed Marilyn Morales Baharo, Loiski nga pala. Yan, okay, mga invited niya. Elena, Amazing Elena Espion Borbano, Divina Elaine, Andrew Borbano. Yan, di ba? At kasama na rin si Danilo Mani Senior. Yan. Di ba? Okay. Richard Joe, Jana Roshen, and Mary Jane Sintuno Pernas are watching. Di ba? Okay. David Dale Morb, invited by Amazing Elena Espion or Borbano. Amazing G. Bayaban, invited. Romel Bayaban, Miles Abiro, Miles Dasco, Miles Bison, Miles Bayaban. Nako, lahat ito kay Miles sigurado. Amazing Elena, invited Loreline Orindin, yan. Jeremiah Tirol, invited Josephine Fernandez, yan. Elena Ision Borbano, invited Rome. Amazing Mary Rose, Bunagwa Malaka, hoping na mapili, yes. Dasal-dasalan tayo. Yes, by Jeremiah Tirol. Ani, Pabilonia Borbano, invited Daniel Borbano. Amazing G. Bayaban Berano, salamat. Nakaluto na ako ng ulam. Kain na tayo. Padala mo dito ang pagkain. Amazing Ani Pabilonia Borbano, invited Noylen Lucero Llagas. Good evening po, Doc. Amazing Ani Pabilonia Borbano, may kumare. Yan, kumusta na kayo? Kumusta inaanak? Inaanak namin, Elena Espion Borbano, Loreline Orinden, yes. Amazing Milit Heroy, good evening po, Doc. Magandang gabi rin sa iyo at iyong pamilya. Amazing Elena Espion Borbano, invited si Sane de Los Santos Espion. Amazing Diamond Arlene Pabilonia, practice magluto. Hehe, while watching live. Yan. Congratulations. Nagluluto na pala si Madam. Preparation para sa kanyang blowout. Amazing Elena Espion Borbano, Gary Canicula. Yan. Di ba? Okay. Maganda po yan. Okay. So, yan na po. Di ba? Di ba? So, marami na tayong Okay, maraming matutulungan tayo. Di ba? Sana tayo. Okay, maya mag-dodro na tayo. Nakaano na ba tayo? Umabot na ba tayo ng 1 million? 1 million views. 59 likes pa lang tayo. Kulang na kulang pa. Pag 100 na tayo, mag-view na tayo. Di ba? Okay, sige. Kulang na kulang pa. Di ba? Okay. Kulang na kulang pa ang ating views today, di ba? Ay nako. Pasaway man ito. Di ba? Huwag ka na magparapasaway. Di ba? So yan po magandang balita natin. Okay, 96 comments pa lang. Or pa lang. Sintomas ng pulmonya na paliwanag namin sa inyo. Kung sino po sa inyo may mga karamdaman, may pulmonya, lung problem, other health problems, magsadya lang po kayo bukas dito sa aming booking office as early 9 o'clock. Kung kada upang pala naman si Dr. B dito at 10 o'clock hanggang alas 6. Dito po sa ating booking office in front of Bangko Sentral and Food Panda. Yan. Dito po sa Purok Ono, Barangay 1, Cabangan West, Legazpi City.
beside Angeles Cake. Yan, okay, maliwanag. Maliwanag na maliwanag po yan. Okay, so para kayo po ay matulungan natin na kayo ay manalo. Manalo ng, di ba? Para kayo manalo. Oho, di ba manalo kayo ng ano ang gusto ninyong panalunin? Kung ako po sa inyo, pangkabuhayan. Kasi andyan na po yan eh. Pag may pangkabuhayan kasi madali na lang. Di ba? Madali na lang. Di ba? Pangkabuhayan showcase. Di ba? Oh, share natin. I-share natin. Padamihin natin. Di ba? Oo, kasi 433 people reach pa lang tayo. Kulang pa rin sa sharing. Oh, di ba? I-share natin na marami. Di ba? Kailangan po ay umabot tayo ng libo-libo. Di ba? Oh, kahapon, ano po ito? 2,749 people reach. 162. 268 shares. 503 comments kahapon. Okay, pero noong ano po, noong kailan tayo nag-start? Wednesday po kasi natin nagparapol tayo. Medyo marami po tayo nung Wednesday. Nung Wednesday po, ang ating likes 178, ang comments 422, ang shares 400. Ang ating people reach is 3,699, almost 3,007. Di ba? Okay, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh. Di ba? Yan po ang dapat gawin natin, di ba? Okay. Para ano po tayo? Para magandang balita natin, di ba? Magandang balita, di ba? Di ba? Magandang balita and more to come, di ba? Kasi pag may magandang balita ay nakakaingganyo po 'yan. Di ba? Nakakaingganyo. Oh, di ba? Oh. Di ba? Na tayo mas lalong ganahan. Di ba? Gaganahan tayo kasi ano eh. Oh, top fan. Yung mga top fan po natin. Di ba? Ayan. Yeah, di ba? Dapat kayo po lahat ay maging top fan. Umpisa po kayo sa sharer, then susunod po top fan. Yan, di ba? Okay. So, ganun po yan. Oh, di ba? Yan, di ba? Okay na po yan. Okay na? Kayo po ba ay naniniwala na? Kayo po ba ay buong Pilipinas na po? Sina Jik po ito ano po ito? Mindoro po ito. Oh, di ba? Oh. Oh, Justina Gabriela Allo, shout out po sa taga Oriental Mindoro. Sana mapili ako. Justin Allo, ang name ko. Yan, di ba? Oh, di ba? Oh, ganun po 'yan. Ay Oriental Mindoro na, nakakarating na tayo, di ba? Oh. Kaya dapat tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy lang tayo. Oh, di ba? Oh, okay, maliwanag. Oh. Okay. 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 Kamo. Sagutin. Oo. Sige. Okay. Oo. Okay, so yan po magandang balita. So sino po sa inyo may mga lung problem? Agapan po natin yan kasi yan po ay delikadong ano po yan? Delikado po yan. Dapat po ay maagapan po natin yan. Huwag ipagwalang bahala po yan.
Kasi po yan, yan po usually na hospital. Pag na-hospital po kasi malaking gastusin. Malaking gastusin po yan pag na-hospital. Ni-refer ni Ma'am Pere. Oo. Okay. Oo, malaking gastusin po yan. Kaya po ay kailangan po ay ano. Oho. Kaya dapat natin na pag-ibayuhin na tayo ay talagang andito na. Andito na tayo. Huwag na nating magsama-sama na tayo tungo sa tagumpay para makaraming matulungan na may mga karamdaman at kahirapan para labanan ang pandemic na salot ni coronavirus, di ba? O, di ba? Salot yan ni coronavirus. Lalabanan natin yan pag tayo nagsama-sama, malalabanan natin yan, di ba? Pag nagsama-sama po tayo, iyan na mabigat pag kailangan po ay magsama-sama po tayong lahat, di ba? Huwag natin ito di ba? Sama-sama po tayo lahat. Huwag natin ito, huwag po natin ito huwag po natin ito pag walang bahala. Kasi po yan, mabigat po yan di ba? Mabigat po yan. Kaya po kailangan natin ay alam natin kung saan tayo pupunta. Di ba? Kaysa kayo pumunta sa ospital, bakit pa sa ospital tayo pupunta? Meron naman tayong Amazing 4, may Mega 1 tayo. Di ba? Naunawaan po ba ninyo? Siguro naunawaan ninyo, alam na ninyo kung paano maunawaan. Di ba? Okay. Naunawaan na po ninyo yon. Okay, naunawaan ninyo. Okay. Aha. Sana naunawaan ninyo para naman kayo lagi kong naunawaan. Di ba? Di ba? Para lagi kayo naunawaan, unawain din ninyo ako. Magsama-sama tayo sa tugatog ng tagumpay. Yan ang magandang balita, di ba? Di ba? So yan po magandang balita ko sa inyo. At ako naman ay natutuwa sa inyo dahil tayo ay nagkakaunawaang lahat. Pag nagkakaunawaan tayong lahat ay maganda po yan. Kasi naunawaan natin bawat isa sa atin, di ba? Okay, kayo po ba ay alam na ninyo na anong ibig kong sabihin? Di ba? Okay po, okay. So, yan na po magandang balita natin. Tayo ay talagang lumalaban na. Lumalaban na. So, ilan na ba ang atin dyan? Ilan na ba? Marami na ba? Yan. Okay, sige. Magdodraw po tayo. Habang tayo nagpapaliwanag, magdodraw po tayo para magandang ang ating programa. Inaabangan talaga. Di ba? Kasi habang tayo nagpapaliwanag, ay meron tayong di ba? Meron tayong dinodraw para naman ay sila ay ganahan. Di ba? Okay. Sige. Alas 6 pag alas 6:15 po magdodraw tayo. Then alas 6:20, alas 6:25 draw ulit tayo. Alas 6:30 draw ulit. Yan, di ba? Okay, maganda po ba 'yon? Magandang strategy. Okay, sige. Huwag na kayong mawawala. Huwag na kayong mahihiya. Pausukin na natin. Pausukin na natin ang pagtutok sa ating programa. Invite kayo ng invite. O kung kayo po'y may nalalaman na may mga karamdaman, kahit pamilya ninyo, di ba? Kayo na mismo ang mag-suggest na puntahan tayo. At kayo na rin ang may komisyon, di ba? Tulong ko na po sa inyo yan, di ba? Di ba? Okay. Di ba?
So ganun po yan. So kailangan po natin ay kailangan natin Okay. So magdodo po tayo ng 6:15. 6:15 po ang draw natin. At sinasabi ko nga po sa inyo, tayo ay buy one take one. As of now, ang Amazing 4, ang Amazing Trio is still 5 buy one take one or 50% discount. 50% discount pa rin po tayo. 50% discount. Okay, maliwanag yan. 50% discount. Pwede tayo magnegosyo. Pwede tayong kumita dahil lang sa pagsuporta natin sa ating mga programa. Okay, so yan po magandang balita. Magandang balita natin dito sa ating programa, ang kalusugan at bayanihan, serbisyong natural. Yan. Ano po gamot dito? Makati daw po ito. May edad na, 78. Nako, subukan po natin dito Amazing 4 at saka ang berry soap. Di ba? Amazing 4, di ba? Amazing juice. Amazing juice with Miracle C. Di ba? With Miracle C. And collagen. Di ba? Collagen. Plus berry soap. Yan. Kasi berry soap. Yan. So yan po ang yan ang ating payo doon sa ating sana raw mapili siya. Ay ako gusto rin kayo mapili lahat. Yes. Sino bang ayaw kayo mapili? Ako gusto ko mapili kayo. Kaya padamihin po ninyo ang coupon. Coupon po ang importante diyan. Padamihin po ninyo ang coupon ninyo. O, di ba? Good luck to everyone. Di ba? Gusto ko naman kayo mapili. Di ba? No. Sana mapipa-CT scan ng baby ko. Bakit isi-CT scan ng baby mo? Why? Why CT scan? Why? Diba? Diba? Bakit isi-CT scan ang iyong baby? Diba? Precious Jana Pamurada, Jeneline Pamurada, Gian Okpimia Pinida. Diba? Bakit CT scan? Diba? Lagi po na secure. Anong lagi na secure? Lagi po na secure. Anong lagi na secure? Diba? Anong ibig sabihin mo? Seashore. Okay, secure. Seashore. Okay. Kung seashore yan, ilang taon na ba ang anak mo? Magkano CT scan? Di pa inumin na natin ang kung iyan po ay bata pa, Miracle C, Mega Choco. Pero kung iyan po ay pwede na mag-Mega 1, di Mega 1, seashore ang ibig sabihin yan. Di ba? Ang CT scan, malalaman lang kung gaano ang advance. Kung mapera po kayo, okay lang yan kung mapera kayo. Di ba? Di ba? Di ba, Amazing Meros, Bunagua, Malaka? Ano mo na yan? 5,000 daw po sa BMC. Gawin, dito 6,000 natin. Pag nanalo ka, sobra-sobra na yan. Meron ng panlaban ang anak mo. Wala nga pera, di ba? So, bakit ka mag-ano ng Di ba? Di ba?
Walang pera. Ilang taon na ba yung anak mo? Ilang taon? Tessie Del Castillo. 5 years old. Kung 5, pwede na yan. Subukan mo natin Miracle C at saka Mega Choco. Then later on, after a month, Mega 1 na. Di ba? Ano yan eh? Di ba? Punta ka na dito. Taga saan ka ba? Di ba? Taga saan ka ba? Taga saan ka? Kaya marami ka dapat ini-invite. Kasi pwede natin ipa-premyo sa iyo mega amazing kailangan magtiyaga ka na dito ng gusto, di ba? Di ba? Ayan ang ano natin diyan, di ba? 77 pa tayo. Sige, invite. Magdodo na tayo, wala pa tayong 100. Diba? Wala pa tayong 100. Invite. Sa Wednesday natin, may 500 pesos tayo, single naman nanalo. Kaya po ngayon ay na tayo, nakatutok na tayo ng gusto. Invite ng invite, di ba? Ganun po yan, invite ng invite. Invite na tayo ng invite. As if there's no more tomorrow. Ang ating battle cry, as if there's no more tomorrow. It's now or never. Yan, di ba? Okay, maliwanag. It's now or never. Tama ba ako, Richelle? Kidding, invited DX Ludovice. Shearer, Mocapel, Alcantara, Richelle, Shaira, Jody, Roth, Mocapel, Jonel, Johnny, Daniel, Tarhata, Jan, Gian, Chaladimo, Daisy Butin, Angelica Milgar, Kristen Dasalya, yan. Wow, Bunga pa Premio, Mary Jane, Sintino ng Camarinesor. Di ba? Okay. Good afternoon. Cheryl Jeneline Pamurada, Angeline Recoyo Vargas, Pamurada, Tirol, Aragon, Ramas, Fonseca, Quadra, Lidisma. Guys, join na po kayo. Like and share para makasali kayo. Palike na din po ang page si Doc Joey Bitito at YouTube channel po. Pakipalo din po guys. Maraming salamat. More sharing, more blessing. God bless po sa inyong lahat. By Jeneline, amazing Jeneline Pamurada. Yes, wow. Magaling ito. Ito. Pwede na ito. Yes. Okay. Thank you so much. Thank you. Thanks much. Okay, di ba? Yan ang mga ito ang pwede natin maging leader. Okay, so magaling ito si Miss Jeneline Pamurada. Thank you so much. Okay. Di ba? Kasi magaling eh. Okay, good afternoon Doc Ching Bitito. Yes, good afternoon also. Yes, amazing. 4 winner po tayo dyan, di ba? Okay, sige, tuloy-tuloy po tayo. Tuloy-tuloy. Isa na lang po. Shearer Meros Bunagwa Malacca, hoping mapili. Shearer Ani Pabilonia Borbano. Yan. Good evening po, Doc. Yes. By Amazing Ani, Amazing Elena Lorelen, Orindain, Elena Borbano, Shearer, Sandy de los Santos. Nag-practice na si Madam Diamond, Arlene. Nag-practice magluto while watching. Yan, maganda yan. Di ba? While watching, nag-practice siya. Okay, tama yan. Anong malay mo, pag nag-blow out ka, makakain kami ng masarap mong luto. Di ba? Okay. Okay. So, saan na tayo? Magdodo na po muna tayo.
Magdodo na po tayo ng 100. Dalawang 100. Isa na muna ito. Yan. Hindi ko po tinitingnan ha. Okay. Baka sinabi ninyo may palakasan dito. Wala bang palakasan. Ang malakas po dito yung mga top fan sharer. Yung araw-araw na nanonood. Nag-invite. Okay. So ito na po. Nako. Congratulations. Precious Jana ng Piodoran. Precious Jana, congratulations, nanalo ka ng 100 pesos. Okay. Ipadala ang iyong cellphone number para ma-load po sa inyo if not today, tomorrow. Diba? Oh. Ano pa? Okay. Sige. Okay. Kristen Diladja Aranya, yan. Sharer, yan. Amazing, Ima. Oh, marami nito. Naligay mo na ba, Nine? Isudagdag natin ng mga ano? O yan ba ito, si Amazing Kristen, marami siyang in-invite. Di ba? Marami siyang in-invite. Okay. O, nanalo ka na, Precious Jana. Talagang swerte mo, swerte. Ang swerte ay anong swerte? Anong swerte? Di ba? Di ba? Okay, wala pa tayong 100. Pa 100 natin. Yan. Anong swerte? Yan, di ba? Okay, so may mga karamdaman po dyan. Huwag na kayo magpaligoy-ligoy pa. Nakainom na kayo ng maraming gamot, hindi pa rin kayo gumagaling. Nakainom na kayo mga food supplement, hindi pa rin kayo gumagaling. Subukan ang Amazing 4 or ng Mega 1 para makita ninyo ang pagkakaiba nito sa ating katawan, di ba? Okay. Salamaton. Okay, so ito na po ang pangalawa. Okay, so ang dami. Yan. Mary Rose Bunagwa Malaka. Nanalo ka ng 100 pesos. Oh, Mary Rose Bunagwa Malaka, congratulations. Ito, Miss Beautiful. Okay. So yan na po, dalawa na. Dalawa na ang ating na-draw. So, sige. Nasaan na kayo? Okay, nasaan na kayo? 81 pa lang tayo. Okay. Okay, Amazing Noah Pineda inviting sina Arlen Rhodes, Arnel Christian Casey. Follow and share and subscribe his YouTube channel, Doc Joey Bitito. Christina Sabite and Chris Ann Pitas, Noah Pineda. Yan, Noah Pineda po yan. Okay, Amazing Gibayaban, Maricel Briones, Marcel Balyatan, yes, okay. Jelen Pamurada, congrats, yes, congrats. Rod Espion, yes. Meros Bunago Malaga, thank you, Doc Joey. Nalala, congratulations. Diba? Ano ito si I think sharer ito, top fan. Yan, di ba? Daniel Borbano, si pare mo, Daniel Borbano, baka naman. Oo nga, paring Daniel. Kulang kailangan kaunting sipag pa. Elena Espion Borbano. Okay. Joan de los Reyes. Inviting Cristina Shiren Roderick Ending Regino Banji Shina Ramel Ramirez. Yan. Okay. Kristen Diladja Aranya inviting Selena Diladja Journey Diladja Alaisa Inka. Yan, marami itong puro mga Diladja. Noah Pineda Doxing Bitil kahit pang load lang. Yan, gaya nga. Okay. Salamaton sa inyong lahat. O, di ba? Sana kayo ay
May pang-load na, di ba? Oh, di ba? Yan nga po ang sinasabi ko eh. Ako rin gusto ko sa kayo lahat manalo. Don't worry. Pag iyan po ay nangyari ng maganda na ang ano natin, maraming mangyayaring maganda. Kailangan magtulungan lang po tayo. Tayo ay nakapag di ba? Okay. So, ilan na? Ilan na ba tayo ngayon? Ilan na? 85 pa lang. 15 pa ang kailangan. 15 pa ang kailangan para mag 100. Umina tayo ngayon compared yesterday. Di ba? 646 pa lang ating people reach. Humihina tayo ata, humihina. Kulang sa pusing. Kulang sa pusing. Ito na po, for bronze. Bronze pangkabuhayan. Congratulations and good luck. Best wishes. Advance congratulations to the winner. Yan, ito na. Amazing Maricar Quadra. May quadra ito ng ano? Diba? Nine, ito 100. Baka magkano ito? 100 ito? Ito bronze. Ito, Nine, yung 100 yan, samahan lagyan mo 100. Yung bronze yan. Okay, bronze yan bronze. So, nakadala tayo, dalawa ng 100, isang bronze, pangkabuhayan. Ang bronze po, may 25% kayong discount dito. May 6 ways to earn kayo, may referral incentive, may personal commission, may enhanced referral incentive or commission. Meron kayong renewal commission o royalty bonus at meron kayong pag-asa doon sa yung ating mga yung ating pong mga makapag-attend ka ng mga convention, di ba? So, yan po ang magandang balita natin. Kaya po ay bronze. Okay. So, another bronze ay ating another bronze. Yan. Shirley Eunice Nabor Nolyal. Shirley Eunice Nabor Nolyal, congratulations, bronze ka, bronze. Yan. Bronze na naman ito. Congratulations. Diba? Aha. Okay. Aha. Diba? Aha. So yan po magandang balita. Ang shares po natin 188 pa lang, dagdagan natin. Ang comments 213, ang ating pong likes 86 pa lang, ang ating people reach 707 pa lang. Dapat libo-libo parati ang people reach. Ang ating ay daan-daan ang ating likes. Na later on libo-libo na rin, ang comments libo-libo and shares dapat libo-libo rin, di ba? Okay. Aha. Para mas magandang balita, di ba? Okay. Kasi pag magandang balita, mas maganda ang mangyayari sa atin. Yan, di ba? Sige, invite all. Wow. 1. Pusuan mo, 30. Like. 55. Yan, kaya pala 86 pa lang. Kulang pa ng 14. Para po sa maging 100. Di ba? Okay. Maya-maya po, mag-draw na tayo magdodo na po tayo ng silver. Yan.
So lahat pong gusto mo magpagnahin kay Doc Joey, just text 0998 975 8121 0998 975 8121. Okay. Diyan naman po sa ating booking office, bukas dyan sa Purok 1, Kimantong Daragalbay. Purok 1, Kimantong Daragalbay ay bukas dyan, bukas alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Please contact Amazing Diamond Arlene sa kanyang numero 0946 051 9050 0946 051 9050. Yan, pausukin na natin. Pausukin po natin ang ating Facebook, ang ating pong sa mga baguhan po, just visit our page po, Doc Joey, DOC Joey Bitito page. Yan, Doc Joey Bitito page. Di ba? Yan po ang ating i-visit natin, di ba? Okay, di ba? Oho. Okay. Oho. So yan po ay malaking pagkakaiba natin. Oh. Di ba? Oho. So ano pa ang gusto natin? Ano pa? Oh. Joey Bitito, di ba? Okay. Di ba? Okay, sige. Sige na, ipusuan mo na. Huwag mo nang palagpasin. Huwag mo nang palagpasin yan dahil nga po sa maraming natutulungan natin sa ating mga kababayan natin, lalong-lalo may iba't ibang klasing karamdaman. No, kaya po itong pneumonia or pulmonya. Ano bang gusto niyo? Pneumonia or pulmonya? Di ba? Kahit alin diyan. Kahit alin, no problem, di ba? Oh, kahit alin diyan. Oh, di ba? Oh, 88 pa lang tayo. 12 bang kailangan para maging 100, di ba? Malapit na po tayo matapos ang ating programa. Kaya po ay pausukin na natin. Bukas, yung po may mga karamdaman, don't worry. At kung kayo po sa inyong pamilya ay mayroong mga karamdaman, umiinom ng gamot, nagpapalaboratory, na-hospitalize, papuntay na ninyo dito mga kamising. Para kayo may negosyo na. Kayo na mismo magnegosyo sa sarili ninyo. Di ba napakaganda? Pag kayo po miyembro na, nanalo na kayo, di ba pag-igihan natin para tayo magkaroon ng kita, may negosyong napakaganda, may commission kayo, di ba? Pang-anim po dyan, lifestyles incentive. Yung mga travel, convention, yung attending, yung tinatawag nating awarding ceremony dyan po sa Dorotea, kasama po yan. Yung car plan, housing plan, marami po yan. Kaya po maganda dito sa atin, may pera ka na, kumikita ka na, gagaling ka pa. Di ba? Yan po magandang balita, di ba? Magandang balita po yan, di ba? Kaya ano pang hinihintay natin? Wag na nating patagalin yan. Kailangan na anuin natin kaagad, di ba? Wag na natin patagalin pa. Kailangan ay tutukan na kaagad natin. Di ba? Shearer, Meros, Bunagua, Malacca. Nanalo ito ano? Ngayon? Ganun mo, di ba? Ha? Congratulations. Nakita mo pag-sharer ka. Pinagpapala. Nanalo ka agad. Di ba? Di ba? So hindi po mga nanalo po, congratulations. Pag hindi ka nanalo,
Better luck next time. Yan, di ba? Oh, Jinilin Pamurada, Precious Pamurada nanalo, di ba? Oh. Yan, sabi ni Mary Rose. Thank you, Doc Joy Bitito. You are welcome, di ba? Sa ano yan eh? Oh, di ba? You are welcome. More sharer. More sharing pala. Because you are a sharer. Yan, di ba? Ganun po yan. Hello po, Doc Joey Bitito from Amazing Claudine Baldon de Ramos. Nako, ang ganda. Ganda ng kanyang pangalan. Di ba? Di ba? Claudine, parang Claudine Barito. From Gogon High School, Legazpi City. Yan, di ba? Oh. Di ba? Okay, di ba? Okay. So, yan po magandang balita natin. Ilan na ba tayo? Ilan na? 89 pa lang tayo. Hindi tayo naka 100 plus. Di ba? Last but not the least. Last but not the least, ito na po ang ating raffle for silver. Discount 25%. Business partner hanggang 25 na pwede kayo kumita. Diba? May 6 ways to earn. Diba? May product, may sample products po ito. Yan. Okay. Yan, ito na. Okay, mahalabaon. Nako. May kumadre. Amazing. Ani. Pabilonia. Borbano. Congratulations. Amazing. Ani Pabilonia Borbano. Yan, nanalo ka. Sino na ang imimember mo? Si paring si kumpare. Diba? Okay, congratulations. Dahil nanalo ka, ay maswerte ka. Diba? Okay. Ibigay na lang natin kay Amazing Arlene Pabilonia. Siya na lang ang siya na lang ang briefing. Pa-briefing mo sa'yo. Kailangan i-briefing ka ni ate mo. Di ba? Kailangan i-briefing ka. Di ba? Ni ate mo. Okay. Okay, so mga minamahal kong kababayan, okay, so may mga karamdaman po, don't forget tomorrow, we are open 9 to 6:30. Si Doc Joey naman po from 10 to 7 to 6:30 sa cellphone number 0998-975-8121 0998-975-8121. Tuloy-tuloy po ang promo natin hanggang linggo. Buy one, take one or 50% ng Amazing 4, Amazing Trio. At ang verso po natin, buy 2, get 2 free. At ganoon din po dyan sa ating outlet sa Porokuan, Kimantong, Daragalbay. Malapit po sa Shell Gasoline Station. I-text lang po ninyo sa Amazing Diamond Arlene Pabilonia sa 0946-051-9050. 0946-051-9050. Bukas po, maaga tayo. Magsama-sama tayo bukas. Hopefully, alas 5 o alas 5:15 makapag-start na tayo para maganda po ang ating performance sa ating pag-ugnayan para malabanan po ang mga karamdaman at kahirapan para umasinso po ang sambayanang Pilipino during pandemic time. Ito po ang ilingkod si Dr. Bitito nagsabing maraming salamat, magandang gabi. Keep safe everyone. God bless and I love you all. Ha.